Agi-agi ang mga ulan na nagtang ko video. Why? Ako daw kung ano kung kanakara mo, hindi ako di mampu. Asan ba? Mayaw ba? Hindi ko lagi ang ako. Sudah isang na ayape ay pikiran ko Tari mo na urin O wala ka rin hindi ka may kanan? Iwana ka rin naman nagaringan Ulaw ang usang nagaran Iwana ka paimang nadukan sumayain ako umabangarap at tarilalawihin patarwaw pasalin dirwaw na miring ako maruraw di may wara na sanay di ko pa manakay tawain ino ko na kaya niyayin Bago pa ka rin kasi kasama ano? Basta merap main nagaringan Inodara magemugan Adi do kasang na magabahan kumawatan Dengan kuwaw sa kaingan Lumani lumingurong Tari mo na orang ay nabapeswaw miyaran din Iway tako sa direng Uwamay kaptay duming ringan Yatarong panakugan Adi do kasaro ang napiakang garing amin Manaway sa dia marang Nawabenyo dia marong Berita kapasa pikir Rasaya kumana dia marong Bahaya sampur nain Huwag mo jasno, kami na yung salabal. Murah ka lagi Ang linang Ay di mo na hasuan murah Sa naman pamili. Saglagang pamili Raramang agat taliman Yang ibinarak lang mo Kubantaan na sa marya Ayaki dirigano Nagipulong na sarano Inuwa kamada isay Pamana pagkay din
Lah kau lah mandalang kan. Besakung hidung kata mana nasang ngarano pada kelas Surabaya. Aduh. Agak pasusah milih anari pantan na besupi pikiran kain. Naure pate ako kanat dari kuda kau manggung. Dari sinung kaon sokene tiga mangkong. Oh Batawi ya mas surau. Amad kelikilan sakana kuanaku kapal suwana. Yang kanan jauh. Adi soanta ngayon kanarin pangkanay pangatan. Kagi sa imanto ay dido narang anumpang bako din ako klarang ko. Anu kadi sudi kalawaw ni utanan sa dinyun kurunen. Nakatan ako kawanan na sa di mo ipanangaluhan. Ararayin na koron asara kay pagilapon umangan na pusila. Lalagi mo na uray yanan nilalaku sa katasasalay makan na. Imalimbo dulo-dulo ng aniyong Minyakan ako diakan dulu. pamayuaw bekaran waw na unorang Yang lumut sasaran. Yang lumut sagingan di dulu dai. sabakan dinarimu na katagiyan na kaeluan sa pamayu bekaran sa unorang manungan. Ya sih. Tapi asik.
Ku
Thank you.